Yes, hello guys! Welcome back! Actually, sa mga naririnig natin ngayon, pati ako, kinabahan eh. Dahil sa mga chismis na yan. Ang sabi, maraming nagsasabi na lalong maghihigpit si YouTube next year. At ang kanyang requirements ay tataasan. At ang gagawin niyang itong 5,000 watch hours and 10,000 subscribers. Oh my God, paano naman natin matatapos ang mga ganyang requirements? Ngayon pa nga lang, medyo nahihirapan na tayo. Pero as much as possible, siyempre kung yan ang talagang ating passion sa pag-YouTube, pag-vlogging, for sure, mamimit din natin yan. Pero ang talagang issue ngayon is yung lumalabas na chismis na yan. Actually, don't worry guys, kasi sa ating pagre-research, according sa ating research, wala pa namang inilalabas ni YouTube na ganyang mga bagay, ganyang mga chismis. Kaya wag mo na kayong mag-alala kasi just for now, enjoy vlogging. Tsaka I think hindi naman siguro lalabas yung policy na yan. Kaya don't worry, hindi hayaan ni YouTube na ilalabas yung ganyang policy. Maraming maapektuhan, especially sa mga aspiring YouTubers. Tuloy-tuloy lang ang pag-YouTube, wag mawalan ng pag-asa. At saka isipin niyo lang ito na you're just having fun at ito ay nakakapagpasaya sa inyo at nakawala ng stress sa buhay, lalong-lalo na ngayong meron tayong crisis sa ating bansa. Kaya mag-relax lang po tayo at huwag niyong isipin yung issue na yun. So guys, hanggat walang inilalabas si YouTube na ganung policy, huwag po tayong maniniwala sa mga na naririnig natin dyan or napapanood na mga chismis. Don't worry kasi next year pa naman yun. So we still have a lot of time to enjoy, to post, saka mag-vlog. Kaya madami pa po tayong time. Yung requirements ngayon ni YouTube na 1,000 subscribers saka 4,000 watch hours, makakagraduate tayo niyan. Kaya enjoy and do your best, saka huwag masyadong ma-stress kasi wala yan. Don't worry guys. So salamat sa panonood and I love you all. Bye bye.